bago pala tayo pumunta sa ating video, gusto ko lang ipaalam na 80 to 90% ng viewers natin hindi subscribe, di ba? What gives? So, kung di ka pa subscribe, click mo na yung subscription button to be subscribed. At kung may time ka pa, syempre click mo na rin yung notification bell to be notified of future vlogs. What's in it for you kung subscriber ka? Maliban sa mananotify ka at ma-follow mo yung channel natin, every time na magpa-raffle tayo, lahat ng subscribers one step ahead na para makasali sa mga raffles natin. At sa my last count, 705 subscribers na tayo. So siguro 295 subscribers na lang, may paraffle na naman tayo. At kung anong paparaffle natin by then, hindi natin alam. Let's find out, di ba? So subscribe. Magandang araw mga kakarampot, welcome sa panibagong vlog. Bago nagka-pandemic, bumili ako ng isang maliit na ultralight na tent dahil may balak kami noon na mag-winter camping sana kasama yung mga iba kong camping friends. Hindi yung usual na nakikita nyo sa camping videos ko, pero meron din akong set out camping friends na mas mahilig sila sa mga medyo extreme na situation ng camping like backcountry. At yun nga yung balak namin before nag-pandemic na i-check off sa list namin ang winter camping. Kaso nagka-pandemic at nagsara lahat ng provincial parks, national parks, ng mga campgrounds bago pa namin na isagawa yung plano namin mag-winter camp. At ngayon mukhang medyo matatagalan pa bago mangyari yon. So yung nabili kong tent, di ko man lang nailabas sa lalagyan niya. Although na-ready ko na siya before panong pandemic. So yun, di ko pa siya nabubuksan. At gusto kong gawin ngayon para sa video na to, na i-unbox siya at subukang i-set up. Okay? Para pag gagamitin ko na ulit, alam ko na kung paano siya i-set up at hindi aanga-anga, di ba? So yun ang gagawin natin. Unboxing at preview ng ating Gear Top 1 person 3 to 4 season tent. Okay, so ano pa hinihintay nyo? Let's go! LOL. So yung ating BB tent nandito sa loob ng handlebar bag ko. So kasyang-kasya naman, parang sakto lang talaga, parang sinadya, no? So dito natin kukunin yun, okay? So ito yung ating Gear Top 1 person 3 to 4 season BB tent. Pag BB tent, ang ibig sabihin nun, pang 1 person lang talaga at maliit siya. Kumbaga hindi ka pa nga pwedeng tumayo sa loob ng tent. So pang ultralight backpacking lang siya. Okay, so tingnan natin anong nasa loob. Okay, so ito yung bag niya. So meron siyang isang bag din. May tali. Okay. So I guess ito yung mga pegs niya. Poles. Rainfly. I'm wondering kung may tali. Mukhang may tali sa loob ng pegs. So rainfly. At ito yung tent mismo. Okay. So what we don't have ay yung pupunta sa ilalim ng tent. Okay, wala tayong tarp para sa ilalim. Hindi ko na matanda ng tawag doon. Footprint ba tawag doon? Okay. Okay, so ito yung tent. Okay.
Okay, so meron siyang isang mahaba at isang maiksing post. Tapos meron siyang hook sa sides. Tapos meron itong mas maliit na post para sa baba. So I guess this is a one-man job dahil one person set na sa dito. Kasi sanay ako na nag-set up ng 2-person set na lang sa kanan. 2-person, 3-person set. I think nagkamali ako sa pag-setup sa siguro dapat nilagay ko muna yung set. Yeah, I think I have to put the first first. Okay, so we learn from our mistakes. Siyempre first time kong gawin to. Pegs muna pala para hindi gumalaw yung set. Sana naririnig niya ako dahil medyo maalon. Well, normal na alon pero I hope the waves are not masking my voice. Ayun, maganda yung quality ng pegs niya, no? Problema lang, nasa beach kasi tayo kaya sandy yung lupa. So, it's not really ideal. Pero we'll make do. Nandito na tayo. Ang problema, slanted yung lupa towards the beach, so medyo slanted din. Pero this is just for trial, di ba? So walang masyadong kaso. Okay, so yung cord parang glow in the dark, neon light, neon color. So pag nag-stealth camping tayo, it may not be ideal. So for stealth camping purposes, baka palitan ko itong tali niya ng mas stealth. So there you go. So yan yung pinaka-tent mismo. Ayan. So you can see inside. Maganda, parang presko. Pag hindi umulan, you can just stay inside. Meron siyang netting. So ang height ko 5 foot 4 inches. Tignan natin kung kakapit tayo sa mga. Okay. Apa? Okay, I'm 5 feet 4 inches tall. So I'm just very comfy with room to spare for your bags and stuff. Tapos tingnan natin kung makaupo tayo. Well, ganito. Helmet pa ako, no? So ito,
I can sit. Well, tumatama na yung taas ng ulo ko sa taas, sa pinakataas. So for 5 feet 4 inches na gaya ko, I think it's okay to sit down. Pero kung mas matangkad ka, baka medyo yumuko ka ng konti. Okay, so yan ang size test. Okay, try natin. Okay, so try naman natin ilagay yung bagong lahat. So meron din siyang netting, no? Pwede mo siyang i-roll either palabas o pataas. Meron siyang ganyan, no? So yan, meron din siya doon at ganito rin sa kabilang side. So whichever way you prefer to have your door, it can work both ways. Okay, next, try nating ilagay yung rainfly. Although mukhang hindi naman uulan, pero for the sake of trying and for the preview, ilagay na rin natin, di ba? So ito yung kanyang rainfly. Well, meron siyang fasteners dito, which is very convenient. Hindi siya hook fasteners. You know, fasteners parang sa knapsack, hindi siya hooks. So ipa-fasten mo lang siya. Let me show you. Ganito lang siya. So yan. Okay, we'll do the rest for the other side. Okay, so nakita nyo nilagay ko yung sapatos ko dito dahil nakita ko na merong room pala dito. Okay, dun sa mga pictures nakita ko na may room pala dito for some stuff or wedding shoes. So dito meron din siyang netting sa loob, as you can see. So I guess yung isang tali dito, tapos ipepeg pa natin. Okay, so far meron tayong 3 pegs at isang tali. So kanina 5 tong pegs, pero hiniwalay ko yung peg for the rainfly dun sa peg ng tent. Okay, kasi parang sabi ko saan ba itong mga ano. Then I discovered meron pang tali dito. So I guess isa pang peg dito. At syempre sa kabila. And then itong isang natitirang tali, okay, ang problema ko sa sand, kung hindi matikas sa loob, malambot naman. Pero nandito na tayo eh. But at least alam ko yung nasahan ko pag sakaling try kong mag-start from sa I mean, hindi ito pang matagalang installation. It's just for this afternoon. Hindi tayo matutulog dito ngayon. So there you go. Diba? Syempre marami pang kulang to. Kailangan ko pa rin ng tarp sa ilalim. At kailangan ko rin ng pang cover sa bike kung sakaling mag bike camping tayo, para kunwari stealth camping hindi siya mapapansin. Okay, so kailangan mo pa ng tarp para sa ilalim ng tent. Kailangan mo pa ng sleeping bag at sleeping mat. Okay,
para syempre kailangan mo rin maging komportable, or kahit hindi komportable, kung maginaw hindi ka giginawin syempre. Okay, so yun, meron na tayong mga ganon na gamit, pero syempre hindi ko dinala lahat dahil gusto ko lang talagang i-try itong Vivitan. So ito yung setup niya, no? Okay, so meron siyang velcro, and then meron siyang zipper. Yun, no? So this one you can fold, then yun. Meron din siyang locking na ay ang kanyang sarili. So yun, no? That's how it looks, eh? And then so hindi naman maulan, buksan itong netting niya. Ganun din. There you go. So this is what the inside looks like. Imagine na lang na meron tayong ano dito. Imagine na lang na meron tayong sleeping bag, sleeping mat. Ayun. So tingnan niyo yung pa ko. Medyo touching na dun sa dulo, pero I still have space here. Oh, for the bag, kung may bag ka mang dala. Yun, no? Tsaka hindi naman magko-condensate dito dahil netting ang paligid mo, eh, no? So may air circulation pa rin. Ayun, no? Kita mo sa labas. Okay, so ito naman yung sa kabila, oh. Pareho lang na mechanics here and here. Oh. Ayun, oh. Di ba? Oh. Nakita nyo naman, ang liit lang ng bag ko na ginamit kanina. Handlebar bag lang siya, di ba? So sulit, no? Ayos. Tapos meron pa siyang ganito, lalagyan ng cellphone siguro, ng wallet, ng charger, power bank. Yun. So yun. Ganito rin sa kabila, oh. Oh, then pwede mo rin siyang ano tong, yun, oh, pwede mo rin siyang buksan sa kabila. So whichever side you wanna go, ayos lang. So I was debating between using this one and a hammock, no? I admit yung hammock mas magaan dalhin, pero sa tingin ko, dahil na-experience ko nang i-set up to, mas hassle set up yung hammock. At saka kasi yung hammock pwede lang gamitin pag syempre may puno, di ba? Eh ito kahit walang puno, kahit basta may flat ground, okay ka na. Okay, so you know, and then here, look at that view, man. Di ba? I think I'm gonna like this tent. You know. No, I don't think. I believe. I mean, it's a fact that I like this tent. Aba, may tali pa dito. Oh, okay. Okay, there you go. I tied up the rain fly to the pole. Ayos. And I would do the same sa kabila. And then you'll have a really sturdy tent. Siguro konting adjustment lang kasi this top is medyo sagging. Pero yun nga, we cannot make it tighter as it is kasi we're on sand.
So medyo tricky yung paglagay ng pegs. Ayan, yun lang. Medyo tricky yung lalagyan ng pegs. So there you go mga karampot. Kulang na lang bonfire at si Commander. Kasya kaya kaming dalawa doon. I think it's gonna be tight. Pero two small Filipinos, we're gonna fit in there. Okay. Ayun, so this is the setup. And for a person with my height, 5 feet 4 inches, it's pretty roomy. At the very bottom, you can leave your shoes here at di siya mababasa, di ba? And may hangin din doon for circulation, no? Ito may tali din sa mga post, so itali natin. So yeah, there's our setup for green top, 1 person, 3 to 4 season BB tent. At first impressions, I think I like it. I mean, it's pretty roomy, at least for a person my size. Easy to set up. It's very comfy. And very convenient. The windows, the netting, the fact that it opens on both sides, that's very convenient. There are features that I like yung paglagay ng lalagyan ng shoes there. Yeah, and it's not that heavy too. It's very lightweight. Ito yung weight niya. Yan, oh. It has sufficient ventilation. So hindi magko-condensate sa loob, which is a very common illness ng mga tents, no? Ayun. Cons? Well, right now I cannot say anything masama because I just set it up and I didn't see any difficulty in setting it up. It has enough number of bags, enough number of ropes. Yeah, but for stealth camping, I think I'll just change up the ropes because neon colored ropes. Siguro pag group camping, it's useful para hindi mapatid yung mga tao. But for solo stealth camping, it's kinda ironic kasi the color of the tent itself is camo, so it defeats the purpose, right? Okay, other than that, I cannot say anything right now unless magamit ko siya for actual camping, no? But for now, sa ating afternoon chill dito sa beach, sa secret beach ng Oshawa, ayos, diba? Okay, so I guess I'll gonna chill for a bit. Sayang yung lakad dito sa beach. Then uwi na tayo. Uwi pa ba tayo? I would love to spend the night here, no? Okay, so enjoy nyo muna yung beach while I chill. Sarap dito. Pero we didn't come here to stay overnight. Testing lang tong tent pero it's so comfy here. At napaka-presko. Look at that naman, eh. Yeah. Kinakaway na ako ng antok, eh. Pero yun nga, linalabanan ko kasi baka kunin yung bike, eh. May mga konti-konting tapa naman na dumada. Sino naman ang hindi antokin sa kanyang view at kanyang sounds, di ba? Sige na nga, pack up na tayo. Ang sarap pa naman dyan sa loob. So ayan,
Nakapack na tayo ng tent. Parang walang nangyari. So yun, nilagay na rin natin yung tent sa loob ng handlebar bag. At natapit na natin sa bike. Ako na lang, magsasapatos, mag-helmet, tapos alis na tayo. So yun guys, nakapag-shoes na tayo, nakapag-helmet na yung bike. Nandito na rin tayo sa medyo hindi kalibliban na part ng pinuntahan natin. So I guess that's it for our video for today. Sana nag-enjoy kayo. Kung di naman kayo nag-enjoy, sana natuto kayo. Kung di naman kayo natuto, sana nag-enjoy pa rin kayo kahit pa paano. Okay, so medyo ano na to, family area na kami na naglalaro doon, nagpipiknik doon, may mga bata. Okay, pero yung pinuntahan natin medyo hindi pa dito. Pero this is the way to go there. Yun. Anyway, so yun, maraming salamat sa inyong panonood. Don't forget to like, comment, share, at ang pinaka-importante sa lahat, mag-subscribe kung di pa kayo subscribe. At kung may time pa kayo, click nyo na rin yung notification bell to be notified of future vlogs. Okay, so hanggang dito na lamang. Maraming salamat. Hanggang sa muli. Paalam.